Walang tinatarget, walang pinapaboran at lalong walang pinoprotektahan ng Senado hinggil sa ginagawang imbestigasyon kaugnay ng flood control scandal. Yan ang iginiit ni Senator Ping Lacson kasabay ng kumpirmasyong ipapatawag sa pagdinig ng Senate Blue Ribbon Committee ang mga nadidiin na sina-resigned Bicol Party List Representative Zaldico at later Representative Martin Romualdez. Ayon kay Lacson, bagamat wala ngayon sa Pilipinas si Zaldico, magpapadala pa rin sila ng invitation letter sa bahay nito. Kung hindi pa rin anya sumipot ang nagbitiw na kongresista, mapipilitan na ang Senado na mag-issue ng subpoena show-cause order bago umabot sa puntong isa-cite in contempt nila ito at i-issuehan ng warrant of arrest. Samantala, ipapatawag naman ng Senado si Romualdez sa pamamagitan ng House Speaker sa pamamagitan ni House Speaker Faustino D. III bilang pagrespeto sa inter-parliamentary courtesy ng dalawang kapulungan.